Alam mo ba, ang mga Pilipino, hindi nagpe-prepare ng retirement. And again, problema to ng Pilipino kasi I go all over the world. Yan ang problema. Maraming Pilipino baon sa utang. Lahat ng uring utang. Yan nag-i-invest sa mayayaman. Less than 10% of Filipinos prepare for retirement. Kaya ang uso sa atin yung sandwich generation, bahala ka na anak. Ang mga Pinoy ay madiskarte. We're known to be resilient and we all strive for a better future. Pero pag pera ang usapan, madalas tahimik na lang. Pero bakit kailangan ganun kung marami naman tayong pwedeng matutunan sa isa't isa? Wealth can mean many things. For some, it's peace of mind. For others, it's time, freedom, or legacy. But one thing's for sure, everyone deserves a shot at creating their own definition of wealth. You could do it alone, but you don't have to. Tara, bonding tayo ngayon. Dito, we will share with you a wealth of stories from our guests who've made bold moves to everyone like you who's just getting started. This is where real journeys meet real lessons. Ipagpapatuloy natin ang ating kwentuhan. Pero alam mo ba, kaibigan, maraming Pilipino ang may motto sa buhay na bahala na po si Batman. Talagang may po, ha? Bahala na si Batman. Pero si Batman, hindi financial advisor. So habang umaasa tayo sa superheroes, tumataas ang bilihin, lumalalim ang utang, at tumatanda tayo ng walang ipon. I think kasama kasi ito sa nakasanayan natin, it's taboo to talk about this topic. Ganun tayo. Kaya today, kasama natin si Randell Tiongson, a financial expert, author, certified kalug din ito. Tulad ng iba nating kabandi ngayon, he has over 30 years of experience in the financial service industry, banking, mutual funds, insurance, and financial planning, and has become a well-respected finance coach. He's the director of Registered Financial Planner, Institute Philippines, and an advocate of financial education for OFWs. He's here to show us na hindi mo kailangan ng milyon para mag-invest. In fact, nagsimula siya sa maliit din. Parang negative pa nga. Papakita niya na kailangan mo lang ng tamang mindset. Randell, maraming salamat at ikwentuhan mo kami kung paano nagsimula ang iyong financial journey. At totoo ba na kahit expert ka na ngayon, dumaan ka rin sa walang pera face? Yes, of course. Lahat, I think, kailangan dumaan ka doon para mo. Parang hindi halata. Hindi mo halata. Siguro, sa finance side, yun yung background ko eh. College, economics, work for a bank. So parang gano'n na yung mundo ko talaga. Buong mundo ko was revolving around the financial world. Pero at the end of the day, iba yung alam mo, iba yung ginagawa mo eh. Kasi you can be knowledgeable sa finance, pero hindi naman yun ang practice mo. So yun yung naging problem ko. Iba yung alam mo, iba yung ginagawa mo. Earning money and having money is not the same. So yun yung naging problem ko. Siguro I was blessed with the idea na ang aga kumita na maaga kumita eh. Parang in my younger years, kumikita na ako, everything. Pero wala ako sa discipline. Oh. So kaya ako nagkaroon ng problem. Yung iba kasi, di ba, kulang ang pera, wala. Ako baliktad. I mean, maaga ako kumita ng pera, college, after college, daming racket here, racket there. Pero wala akong control. Sana nakilala ko si Sam. Yung control na naging problema, yung discipline. Right. So I got that much later. And ayun, kaya ako nagkaroon ng mga problems. So, knowing something and doing something, yan yung biggest challenge. May tama lang sa akin yung utang. Sa'yo na yan. Kasi ako takot ako sa utang. Just a very short story. Noong pumanaw ang aking ama, bumalik ako ng Samar. Ang first words ng nanay ko sa akin, may utang tayo sa bangko. That started, Fear of... Yeah. Trauma. Traumatic yun sa akin. At saka pivot. Alam mo yun, yung kanina may sinabi ka na tinamaan din ako na mag-research ka, alamin mo, intindihin mo. You wanna know more about PDAX? Know more about us. Kasi importante na alam mo yung ginagawa mo. Doon ako nag-umpisa na takot. Totoo yun. Kaya, pag sinabi mong utang, sandali. Teka. Yeah. Oo. I'm listening. Pero isa ka na ngayong author. You're a speaker at mentor sa financial literacy dito sa Pilipinas. Pero ang tanong, paano magsisimula ang ordinaryong Pilipino na hindi naman mahilig magbasa ng mga libro tungkol sa finances? Alam mo, simple lang yan, ano? Unang-una, you have to make a decision. Kailangan mag-decide ka na, uy, ayoko ng ganitong buhay, ayoko ng ganitong future. So dapat alam mo yung decision mo na
gusto ko gumaan ang buhay ko, gusto ko in the future, magandang kinabukasan ni Ayoko sa mga anak ko. So doon ka magka-start. And then, apply mo na yung mga strategy. Kailangan nagka-track ka ng expenses mo. Alam mo yung pera pumapasok at pera lumalabas. Kailangan marunong ka mag-build ng savings mo pang emergency funds. Kasi ang buhay, hindi naman nawawala ang emergency eh. That's part na yan. Yes. And then later on, pag marunong ka na hamak ng pera, time naman para palaguin yung pera. You learn how to grow and invest. So, earn well, spend properly, learn how to save, then pasok ka na sa pag-iinvest para mamamaximize mo lahat yan. And in our, bahagi ng ating pag-uusap ay yung PDAX nga, Yan. halimbawa. And when we talk about investments, ang pinakamagaling sa akin dito sa lahat sa mensahe ay 500 piso, you can start to invest. Yan. Bigyan ko tayong konting history. Okay. Alam nyo itong mga bonds, magandang products to, maganda to ginagawa. Pero alam mo, kasi tagal ko na sa industry na, hindi yan accessible sa mga tao dati ha. In fact, mayaman lang ang nakaka-invest sa ganyan noon. And that's why ako sobrang democratized to eh. As low as 500 pesos, papasok ako dito, I can do this, I can grow better options. Yun ang beauty niyan eh. And then, of course, yung safe. And actually, contrary, kasi I'm a business person ha, yung mga negosyante nga ayaw mag-risk yan. Kasi nagre-risk na yan sa negosyo eh. So yung pera niya, na kinita, they wanna protect it and save it. And yun yung beauty na yan. I can grow my money and at the same time, laking bagay, no? You can sleep well at night. Importante yun. Hindi, totoo yan. Paulit-ulit mo Yan. sinasabi, importante yun. Yung nakakatulog ka ng mahimbing ika nga. No, kasi ang tawag niya risk-return relationship eh. Pag, okay, maganda kita, pero risk-ready ka ba? Right. And alam mo, maraming tao, and all this I'll tell you, sasabihin nila ano kaya nila risk, pero pag nalugi ng pera, hindi pala nila kaya. Totoo. Correct. So doon na rin, hindi pala, hindi. So by nature tayo, ang default natin, risk-averse tayo or takot tayo sa risk. Right. And yun ang beauty. So, okay, sige, yung bulk ng pera mo, safe. Siguro yung konti na lang, yun na lang i-risk Yung kaya mo, Yung no? kaya mo Oo, lang. kaya mo. At saka, pinag-uusapan natin yung accessibility. Hindi lamang accessibility. Ngayon, parang with this program, you can actually invest and Yes. start with something small. So, parang naliliwanagan ako ngayon na parang, I don't have to have 100,000. Sabi mo nga, 500,000. With 500 pesos, I can invest. That's the beauty. You can start with what, but you have to be disciplined. Kasi Yun. yung 500, pero kung one time mo lang gagawin, it doesn't Okay. work. So dapat yan, okay, next month ulit. And then ito yung beauty, no? Uy, marunong na ako mak ng pera. O dagdagin natin, gawin natin 800. Gawin natin 1,000. So over time, nag-scale up ka, Ganda. then nabibuild mo na yung wealth mo. Minsan nagulat ka na lang, kasi ang pagbibuild ng wealth, hindi naman straight line yan eh. Curved yan eh. Mabagal sa umpisa, and then eventually, palaki ng palaki, and then nagkakaroon ka na ng wisdom, better control. Decisions. Yan na, decisions, access ka na sa lahat, yan na, mag-o-open na yung mga opportunities. Ang maganda, it becomes a mindset, it becomes a habit, Yes. it becomes a lifestyle. Yan. Ganda. Pero Randall, madalas na binabanggit mo ang biblical principle sa pera. Paano ito konektado sa investing? Okay, number one, dapat kasi meron tayong principle of stewardship. Ito sinasabi ko ang yaman, huwag mo masyadong mahalin yan, hindi nadadala sa langit yan. Pero, meron kang wisdom to do that kasi may responsibilidad tayo eh. So, we wanna be able to learn how to handle it well. Number one. Second, may wisdom yan sa pagpapalago. Huwag mo masyadong i-risk, huwag mo masyadong lalagay ko saan-saan. May principle kami, we don't invest something you don't understand. And of course, yung pinakamalaking kalaban natin, greed. Yes. Ayan ang number one reason kung bakit nalulugi or nakakaproblema ang mga tao. Pag greed na ang nangibabaw sa'yo, pag all bets are off, masisira talaga diskarte mo. And magkakamali ka na. Kanina, Dayan, we started to talk about how different it is pag, halimbawa, may family ka na. How, di ba, yung attitudes mo, yung behavior mo, nababago. You were talking about it? Yes, it will totally change once you have your family kasi masa-set aside mo na yung mag-iiba yung priorities mo, Tito Oo. Boy, in life eh. You would be more cautious na siguro and conscious na rin sa mga gagastusin mo, pati sa decision-making mo sa bahay. Kasi may 2 kids na ako na iniisip I wanna secure and build their future. Ganda. Ito yung risk siguro. Oo. At saka hindi, it's not Pag-aaralin about mo you. pa. Oo, Yes. and it's not just about you anymore. us na yun. It's about a family, it's about children, di ba? Pero, Randall, kung gusto mong maging faithful steward, kailangan mo rin mag-invest wisely. Tama, di ba? Is that what I'm hearing? Tama, kasi unang-una binigay sa'yo opportunity, binigay sa'yo yung kayamanan. Anong gagawin mo dyan? Diba? May purpose yan. So while waiting until, kasi eventually dapat mag-retire tayo, dapat ready tayo. So anong gagawin mo? May wisdom yan. Because
yung pera, kailangan naman natin gamitin yan ng tama. Pero while waiting, kailangan minamanage natin yan. And ideally, ginogrow mo yan para later on, you can be more generous, di ba? Darating ang panahon ng time mo, I can give more, I can help more. Yan yung beauty niyan. That's why, very important, marunong ka mawak ng pera, marunong ka magpalago, and eventually, alam mo saan mo dapat gamitin. Gusto ko lang puntahan yung bonds on PDAX. Kasi ikaw ang expert. Ano ang advantage nito? So, pinakamalaking advantage ng bonds yung risk niya. So, Okay. number one, kasi meron kami tinatawag na risk-return relationship. Mataas ang risk, pero mataas ang kikitain mo. Or gusto mong mababang kita, mababa yung risk. Ang beauty ng bonds, hindi naman siya necessarily mababa ang kita. In fact, mas mataas pa ang kita niyan sa maraming available. Pero yung risk niyan, you're still on the safe. In fact, bonds, government bonds is the safest type of investment you can make. Safer than anything you can see around. So, and yet, maganda pa rin yung income niya. So, maganda talaga siya. Actually, bigyan ko kayo ng konti sirikat. Yan nag-i-invest sa mayayaman. Talaga? Yan ang ginagamit ng rich people Kaya invest. pala dapat mag-invest. Oo, dapat. Yan Ito, yun. Tito Boy. Kasi diba, Dapat banding tayo ngayon eh. kasi diba nagne-negosyo ka na, nag-risk ka na. Ayaw mo na i-risk yung pera mo. Correct. So gusto mo kumita siya. So naghahanap sila ng magandang kita, na magandang return, na safe. Dito sila pupunta. And before all of these things, hindi mo mabibili yan. Daan-daan libo para mabili mo Okay. yan. Or even millions. And ang beauty ngayon, 500 pesos you can enter. Kaya nga sa akin, very good democratized yan. Napakaganda kasi inclusive na ngayon yan. Tama. And that's ako, the reason why I like to talk about it. Kasi, pwede na. Pwede ka na kahit sino. Ang key lang is consistency. 500. 1 year, 2 years. After na, promote ka na, kikita ka na, o gawin mo na 1,000. And then, i-scale up mo yan, and then, maintain mo yan. Hindi mo na kailangan mag-risk ng unnecessary, mag-grow pa rin ang pera mo. Ganda. Pero naapektuhan tayo doon sa investment ng mga mayayaman. Oh, yeah. No, but you have to embrace that, di ba? Gusto natin doon tayo, syempre, di ba? Umabot tayo doon, di ba? Oo. Yun nga yung kaya ang ganda eh. Kaya, when lahat ito nangyari, ako sobrang excited ako kasi sobrang wala tayong access niyan before. You're talking about PDAX. No, but I like the idea also that it has been democratized, di ba? Na hindi lang siya pang So ngayon, big Kuya Boy, investors. wala nang excuse. wala nang excuse. Wala ka ng excuse. Accessible. Pag ikaw hindi pa nag-grow yan, it's on you na. Oh, Correct. may kasalanan. Oo. Sa libro mo, Randy, na No Nonsense Personal Finance, ano ang pinaka-importanteng step para sa mga nagsisimula pa lamang? So number one talaga, discipline. Kaya mayaman si Sammy. Tama. Sobrang disiplinado niya. Oo. Alam ko. Tama. Okay. So very important, the discipline. Yung discipline mo, din mapasok yung i-increase mo yung cash flow mo. Kasi kumikita, alam mo, kita mo, gusto mo kumita ng malaki, pero easier said than done. So kailangan mo manage mo yung expenses mo. Delayed gratification. Kailangan ba ito ngayon? Need versus what? And as you do that, lumalaki na yan. Natututo ka na mag-ipon. Save. Yan, very important. Yung next, and again, problema to ng Pilipino kasi I go all over the world, yan ang problema. Maraming Pilipino baon sa utang. Lahat ng uring utang. So, kailangan marunong ka mag-manage. Start paying your debt, pay down debt. Yan, very important. So, wala ka ng utang. Then, build mo na yung emergency fund mo. Di ba? Build mo na. Kasi, yung pandemic, ang daming natauhan, hindi sila ready. Can you give me an amount? Pag sinabi mong emergency Okay. fund, halimbawa. Ideally, dapat mga 3 to 6 months ng monthly expense mo. So, kunyari, let's say, si Dan, a monthly expense niya, lagyan natin amount, 50,000. Sana may 150 ka. At least. Okay. O kung 20,000 ang gastos sa buwan, sana may 60 ka. Yan ang ibig sabihin ng emergency fund. At least Okay. 3 to 6 months ng monthly expense mo. Si Sam, malaki yan, mga milyon na yan. Yeah, just in case. Ito yung mga just in case. Million. Just in case. Just in Pero case kunyari, something siguro lagyan mo ng happen. amount, siguro start with an amount. Kung talagang 0-0 ka, 5,000 muna. Okay. And then, okay, 10,000. Dahan-dahanin mo yan, i-build mo yan. That's still within that discipline Oo, concept. discipline pa rin. Kasi, there's temptation. Kasi ang tendency natin, mga Gastos. Pilipino, may pera yan, ano bibiling ko? Di ba, may Makati, sale. makatipalad natin eh. Pag may pumasok na bonus, diba 13th Hindi, month kasi dati laging- sabi nga namin, huwag ka na pumunta na mo. Hindi mo na kailangan lumabas ngayon eh, di ba? Right. So yan. So, Tatlo again, na yun. that is- Pang-apat na Right. tip. Right. Importante naman protection, insurances. Kasi ang dami pwede mangyari, nagkasakit ka, Correct. diba? Tinawag ka ng Panginoon, paano na iiwanan mo? So, kailangan yan. And then yung lastly, growing the money na. Kasi, tatanda ka din, hindi naman, good to realize over the years, mga time na, buti na lang ginawa ko to. Kasi ngayon medyo on that side na ako in my life, no? Earning from that. So, buti ginawa mo yan.
And Tito Boy, ito alam mo ba ang mga Pilipino hindi nagpe-prepare ng retirement? Sorry, Hindi Retirement. Prepare ng retirement. Less Prepare than for retirement. 10%. Less than 10% of Okay. Filipinos prepare for retirement. Kaya ang uso sa atin yung sandwich generation, bahala ka na anak. So, laging ganun nangyayari. And you're So, expecting your kids to take expect care to of take you. care of you. When you get old. Which hindi naman tama fair. Kasi magkakaanak din sila di ba? Paano na yon? So, dapat natututo tayo hanggang pagtanda natin, meron tayong pera, hindi tayo aasa mga anak natin. Kasi mga anak natin, ang kailangan magtusto sa kanilang mga anak. So, yan yung idea. That's why kailangan mag-save, kailangan mag-ipon, and kailangan mag-grow ng pera. Okay. Marami ang makakaunawa yan. Naging debate yan sa social media, di ba? May responsibilidad Yes. ba ang mga anak na pangalaga ng mga magulang? But I know someone, he has 3 children, isang ama, na sinasabi na hindi, I have to take good care of myself. I don't want to impose myself on my children. Iba-iba ng pananaw, no? Pero napaka-wise nung mga pieces of advice na iyong ibinigay. So, parang i-debunk natin, di ba, parang sa panahon ngayon, Randell, parang hindi na excuse ang, di ba, yung madalas natin, lalo na pag perang pinag-uusapan, guilty po ako, di ko kasi alam wala akong pera, di ba? Alam na natin na iba-iba ang sitwasyon natin. So, importante, diskarte, at tapang tulad ng sinabi mo kanina, Randell. Decision talaga yan. You have to make it. Kasi nakakatawa It's a deliberate Tsaka mga decision. tao, wala akong pera pero biglang nabibili to, nagagawa yun. So decision mo yan, priorities mo yan. Correct. Ang sa akin lang, gusto mo bang mahirapan ka sa buong buhay mo, then you have to make that decision now. Sacrifice now, enjoy later. Correct. And we understand that. Okay? At paulit na naririnig ko yung disiplina, yung commitment, and the conscious. Daily yan, Tito Boy. Right. It's a daily decision that you have to make. Totoo. Kasi ngayon, okay, bukas hindi. Hindi pwede. Kailangan pag nag-decide ka, every day you will struggle with that. Parang love talaga to. Para lang relasyon. Pag Sabi nag-decide ko ka, nga sa'yo everyday. Okay, Randell, it's time to do fast talk. Naku. Okay, pabilisan lamang. First investment. Mutual fund. No. Stocks or bonds? Stocks or bonds? Okay. Qualify natin. When I was younger, stocks. Talagang financial advisor. May eh. careful. Iba yung utak. Iba yung... When I was younger, stocks. Today, it's bonds. Wow. Okay, you can probably explain a bit. Kasi nung stocks, sabi nagmamadali ka, gusto mong yumaman and everything, doon mo nag-realize, lalo yata ako nalugi. So later, magkakaroon ka ng wisdom. Right. I mean, financial, you will make mistakes, given yan, but you have to learn. Yes. And eventually, nung nakita mo, ay, pwede rin pala. Kasi alam mo, to be in my defense, dati hindi mo mabibili yung bonds, mas madali bilhin yung stocks. Mas malita ang entry point ng stocks eh. Sa totoo lang ha, hindi ka pwede 5,000 bibili ako. Wala kang mabibili noon. Eh ngayon, 500 pesos na eh. 500. Wala ka ng excuse. So, Bonds baliktad na on ngayon. PDAX, yes. Ah. Save or invest? Save and then invest. Kasi you cannot invest what you do not save eh. Yes. So, patutunan ko na mag-save, then invest. Kasi delikado rin na hindi mo in-invest yung sinisave mo. Biggest money mistake? Alam mo yung, sa totoo, grabe, kinalimutan ko na yun, pinalala mo. Alam mo, siguro, madami akong wrong financial decisions when I was young. Yung nag-indulge. Kasi, okay, to my defense, yung parents ko, although may kaya kami, may quit eh. So, nung kumikita na ako, ayoko ng ganyan, masyado may quit, I wanna enjoy. Yung pala, mayroon palang reason kaya may quit yung magulang ko. So, doon ako na-realize. Okay. Financial goal before 60. To have financial peace. Money tip you swear by. Just sobrang simple yan natin ha. Live below your means. Do not spend beyond what you should. Correct. Ganda nun. Diba? Below, not Below. below your means. Iisa lang ang fast talk ko na galing sa akin. Yes or no? Does size matter? Sa finance, yes, of course. Safe na safe. Ang galing, Siyempre. Galing mo, ha? Low risk. Low risk, high reward. Low risk. Low risk ka. Randell, may mga tanong tayo mula sa ating mga kabonding at sagutin natin. Narito po ang unang katanungan para kay Randell, mula kay Jaja. Randell, paano ko sisimulan ang investing kung puro utang pa ako? Alam mo, magbayad ka muna ng utang. Totoo. Kasi yung utang mo, mas malaki interest niyan eh. Diba? So, bayaran mo muna yan. And it doesn't make sense na may utang ako, nag-invest ako. Hindi yan mag-a-add. Bayaran mo na, yun ang motivation. Lalo kang yan nagigigil, magbayad ng utang para maka-invest ka na. So, pay your debt and then invest. Right. And our next question mula sa ating kabonding ay mula kay Shane.
Randell, okay lang ba mag-invest kahit hindi pa ako married? Of course, ang investment should start as early as you can. Kumikita ka na, mag-start ka na. Kahit estudyante nga, dapat ini-encourage na namin yan eh. Ang beauty na yon, small amounts can build you big dreams. Mula naman kay Julie, paano ko pipigilan ang sarili ko sa impulsive spending? Yan. Hilig tayo dyan. Alam mo, Oo, Mahilig guilty tayo tayo dyan. Marami tayo. Okay, sa totoo lang money is behavioral. Behavior natin I yan. agree. Yan. 80% behavior and only 20% had knowledge. Kailangan mayroon kang decision. Kailangan idea. I think accountability works. Kung may asawa kang medyo mahigpit, that worked for me. I married a wife na medyo... God bless. Lagi ako napapagalitan. Low risk. Yeah, low risk. So, yan very important. Even your friends, your pastor, your friends, kausapin mo sila to help you to do that. But again, decision and siguro very practical. Pag ang kaibigan mo lahat magastos, magpalit ka ng kaibigan. Tama, totoo yan. No, actually, it's very practical. Yes. Totoo yan. Hindi naman magpalit, but umiwas. Oo. Di ba? Pag halimbawa na napupush ka na ng todo. Hamanap ka ng kaibigan na kuripot. Tama? Or motivate mo pabalik na sila naman yung magtipid, di ba? Hindi kasi totoo, naniniwala ko, you become the product of the people Correct. surrounding I Yan. totally agree. Oo. Totoo yan. Mula naman kay Jericho, Randell, since conservative ako, di ako sure kung anong pipiliin ko, MP2, time deposit, digibanks, or bonds. Ako, Tito Boy, they're all good. Pero ako, I would go with bonds, specifically government bonds. Because they're safer than all of those. It carries the sovereign guarantee of the government. In other words, whatever happens, babayaran ka. As long as the government is still standing, babayaran ka. That's why it's a safer bet. And sometimes, mas maganda pa nga interest rates niya. So, it's a win-win situation for me. But what is your message sa lahat ng nanonood ngayon, sa mga Pilipino na gusto nang ayusin ang kanilang financial future? Alam mo, hindi imposible ang financial freedom. Financial peace, we can do that. Kailangan mo lang ng action, decision, and then a platform for you to do it. Start small. 500 is the perfect time. Ganda. Alam mo yung 500 ngayon, parang ano lang value nun. But Dalawang you start with Starbucks. that, Oo. Dalawang kape. Dalawang kape. Starbucks yun. start with that, then be deliberate and build mo lang. Yeah, use a facility like PDAX. Gawin mo yan, doon ako bibili. Magkaroon ka ng discipline every month, pagkasweldo. Diba? O dagdag kung dagdag. Next month. Until you build the discipline and you're on your way to financial freedom. Ganda. Maraming salamat, Randell. At hindi pa tayo tapos dahil kakausapin pa natin si Dayan. Hindi mo kailangan ng milyon para magsimula. Kailangan mo lang ng diskarte, konting tawa at tamang puso. To make your next money move, download PDAX to access bonds on PDAX.